Hindi naman kailangan eh. Kasi wala akong karapatan na isumbat sa kanya na nasaktan ako dahil ganito ganyan, may jowa ka. Nasaktan ako kasi nakita ko may kasama kang iba. Diba? Kasi at the first place, walang kami. Ganon. So, hi guys! Welcome back to the YouTube channel, Nomars and Sir Vlogs! So, ngayon is mag-Q&A na naman kami. Oy, part 2, ganun. Pero ngayon, ako yung questionin. Ako yung sasagot sa mga tanong niya. So, meron siyang mga katanungan ginawa, kailangan kong sagutin, ganun. So, pasensya sa boses ko, kasi ito, nakagard ako, Diyos ko. Kakasing mo, kahit pangit yung boses ko, kakakanta, Diyos ko. Pag ako guys, so it's very amazing kasi maganda pa din naman ako. So galing kami ng birthday, tapos nag-brand out. So walang tulugan beses, kasi ang daming lamok, ganun. So kailangan kami naka-uwi, ganun. So yun na nga guys, start na tayo for the questions! Sino kayo na-question nila? Ay, babawi sila yun. Wisit! Sino daw first love? Oh, yung dami naman na ng first love ko eh. So sino first love? Si ano? Ayaw ko sabihin pa. Si Jordan. Ganun. So yung first love ko So yung first love ko pala is si ano? Ayaw ko sabihin. Si ano? Si Rons. Huwag kang tumingin, oy. Noon lang yun, Char. So yun na nga, Rons Contest. Yun lang alam ko. Ito naman. Pinapaano mo pa yung maliit na bagay, pinapalaki mo pa ganun. So, siya yung first love ko, Char. So, question number 2 tayo. Ba't may tayo po? Ano ka ba? Anong albularyo ata itong kasama ko, eh? Tayo ko lang, nakalamis ko yung sakit. So, na-in-love ka na ba? So, yung question number 2, na-in-love ka na ba? Oo, maraming beses ako na-in-love. Kasi ako yung tao na na pag may nakikita gwapo, charot, at hindi pa masyadong kilala, in-love na agad. In-love na agad. Oo, so, maraming beses ako na-in-love. Pero, walang naging jowa. In-love lang, walang jowaan, gano'n. Kasi ako mag-jowa kasi nga, masasaktan na naman ako diba? So, yun na nga lang. Mahal ko siya kahit may mahal siyang iba. So, pangit ko naman. So, question number 3. Dahil, ang taray ng mga question niya, buti na lang, walang question dito, nabuntis ka na ba? Yung gano'n. Anong nagustuhan mo sa kanya? Saan banda? So, ano nagustuhan ko? Ano ba nagustuhan ko? Marami. Kasi mabait siya. Mapagmahal. Mapag-alaga. Gano'n. Yung iniintindi niya yung sarili mo, gano'n. So, yun yung nagustuhan ko sa kanya. Kaya ano siya, gano'n. Diba? Ano na yun? Cute, guwapo, gano'n. So, yun. Pangit ng mga question niya. Ang sakit ng ng dibdib ko. Mga question niya. Naka-move on ka na ba? Naka-move on? Kailangan. Charot lang. Oo, naka-move on ako. Pero, I'm not saying nakakalimutan kasi iba yung move on sa forget, di ba? So, naka-move on ako. Hindi ko na iniisip yung mga ginagawa namin. Char! Nag-move on ako kasi kailangan. Hindi ako nag-move on dahil sa nasaktan ako. Nag-move on ako para maging mas din naman ako. Kasi parang di ko lang iniisip na yun yung nangyari, tapos wala na lang kami, gano'n. So, mas na lang masasaktan. Move on ka rin. Move on ka, magbuga kang kako. Hindi ka sa pamilya mo. Igil ako sa iyo. Puro ka lang igat-igat dyan, tapos hindi ka magbuga ng kako. Igil ako sa iyo. Igib ka ng tubig, igil ko Ito yung panghuling question niya, Day. Nasaktan ka na ba? Ang taray. So, nasaktan na ba ako? Oo. Maraming beses akong nasaktan. Pero hindi pa rin ako sumuko. Kasi nga, I believe that I am beautiful. Charot ha. Kasi nga, hindi naman kailangan Kasi wala akong karapatan na isumbat sa kanya na nasaktan ako dahil ganito ganyan, may jowa ka. Nasaktan ako kasi nakita ko may kasama kang iba. Diba? Kasi at the first place, walang kami. Ganon. Walang kami, ako lang nagmamahal. At kung nagmamahalan siya, yun ay hanggang kaibigan lang. Diba? So, yun. So, nasaktan ako.
nasaktan ako. Bonggang-bongga, best. Lalo na kung nakikita mo siyang may kasamang iba. Tsaka yung pinaka-masakit talaga na naranasan ko sa sakit na nasaktan ako, char, is yung ikaw yung kasiyahan niya noon, pero hindi na ikaw yung nagpapasaya sa kanya ngayon. Yung ganon, di ba ang hirap? Kasi lahat ng nakikita mo ginagawa niya sa bago niya ngayon is yun yung ginagawa din niya sa'yo. Yung ganon, yung ay, ako yung wala, ganyan din kami. Nung di ba, yung kami, ganito, ganyan, tapos ngayon hindi na ako. Kumbaga ako lang yung nag-umpisa, pero hindi ako yung wakas. Yung ganon, di ba, siya yung tatapos din. Okay lang yan, pakain sa kanya lahat mga agaw, no? Yung iba dyan, ganda namin jowa ko eh. Ako wala akong jowa. Tapos yung iba dyan, nagtatatlo-tatlo, hindi naman kagandahan. Hindi ako sa inyo. So yun yung mga question niya sa akin, guys. Sumbagin ko to eh. Grabe kayo mga question niya. Iba ako talaga maka-question ng part 3. Gigil ako sa kanya. Ano yung part? Ayaw niya sumagot. So, nahihiya na siya. So, bye-bye guys. Wala kaming tulog. Uy, one night talaga kami kasi nag-birthday kami. Tapos walang kuryente. Gigil ako sa lamok guys. Hindi ko makatulog. Kasi doon kami sa kahigan ata. Yung iba ko pa ng kahigan. Hay nako. Tapos yung daanan ko yung putek. Grabe. So, yun na nga guys. So, papaalam na kami no. So, bye-bye. So, maraming salamat guys.